Yo, what's up mga katropa? Kamusta kayo? At welcome back na naman sa akin channel. Ang channel na kunsaan ay pwede kang matutong mag-wiring. Okay, sa tutorial na ito mga katropa, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng passing light gamit yung busina. sabihin, bubusina ka at the same time magpapasing ka, magsisignal ka. Hindi mo na kailangan magdagdag ng extra switch ng passing light. Yan, ituturo ko sa inyo isa-isa kung paano gawin yan kung paano malalaman kung negative o positive trigger ka at paano gawin sa negative trigger at paano gawin sa positive trigger yan mga katropa sana may matutunan kayo at tara gawin na natin itong passing rate na ito mga katropa mga katropa, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng horn with passing light, yung tipong bubusina ka at magpapasing ka na, yan, pero bago ang lahat mga katropa, pakurente muna sa inyo yan para buhay na buhay yung ating dugo mga katropa huwag kalimutang magsubscribe sa ating channel, okay so, ito mga katropa ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng passing light sa negative, uh, positive trigger kasi ito positive to at paano rin gumawa ng passing light sa negative trigger yun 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 ito sa uh, ito sa Yamaha ang Yamaha negative trigger to so dalawang i-discuss ko sa inyo passing light na positive trigger at passing light na negative trigger so yung negative trigger mamaya na yan ito muna ng positive kasi madali lang tong positive na to mga katropa so unahin muna natin yung positive uh, ituturo ko na rin sa inyo kung paano malalaman kung positive o negative trigger yung inyong motor. So sa, sa positive trigger mga tropa, positive trigger, kailangan natin ng diode dito sa positive trigger yan. Ito lang kailangan natin diode. Isang diode lang kailangan natin. So wala natin ibang kailangan kundi diode lang. Pwedeng 6 amperes, pwedeng 9 amperes ang kailangan natin. So yan ang kailangan natin sa positive trigger. Tapos doon naman sa negative trigger, katulad ng Yamaha at ibang motor, mamaya ipa-flash ko sa screen kung ano yung mga negative trigger. Ang kailangan natin ay itong uh, relay yan, horn relay. Itong relay na to mga katropa, katulad to ng relay na yan. Yung horn relay na yan. Yan, magkakapareha sila mga yan. So, i-discuss ko sa inyo mamaya kung saan yung mga pwesto yan ng number 30, 85, 86, at 87. So, i-discuss ko sa inyo yan para hindi kayo malito. Para magamit nyo yung dalawang relay na to. Okay? Pero sa ngayon, ito munang positive ang gagawin natin. So, sa positive trigger mga katropa, katulad nitong SYM bonus, positive trigger na to, ito yung mga motor na kaparehas niya mga katropa para hindi na kayo mahirapan. Yan, i ko sa screen. Yan, yan yung mga motor na kaparehas niya na positive trigger. Pero bukod pa man, ituturo ko na rin sa inyo kung paano i-check kung positive o negative trigger kayo. Para hindi na rin kayo malito. Okay? So, bago ang lahat mga katropa, tanggalin muna natin itong ulo ng headlight para ma-discuss ko sa inyo mabuti. So, ito mga katropa, natanggal na natin yung ulo ng headlight. At uh, dito, Ayan, na muna natin yung camera. Yan para, para maliwanag. <clears throat> so, dito mga katropa, ito yung kanyang uh, signal light. Ayan tatlong wire na yan yung yung wire ng busina ito mga katropa yan lagyan natin ng ilaw yan eh yung wire ng busina yung dalawang wire na yan sa busina yan yan tanggalin ko muna yung sakit nya yan ito yung wire ng busina yan okay yep, yep yan sa wire ng busina mga katropa meron tayong black wire ayan yan, at ayan yung main supply natin. At meron tayong light green. Ayan naman yung ating uh, trigger ng busina. Pero bago ang lahat mga katropa, ibalik muna natin to Bago ang lahat para maliwanagan kayo, isa muna natin to Kasi ituturo ko muna sa inyo kung paano mag-testing kung negative o positive yung ating uh, trigger ng busina. Ayan yung, ayan yung, ayan yung aalamin natin kung negative o positive trigger ka. So ituturo ko muna sa inyo yun. Okay, so sa uli muna natin yung sakit na yan. Okay, so dito sa baba mga katropa, andito yung baba, andito yung busina sa baba, ayan. Meron siyang dalawang sakit. Ayan, so pag sa pagtetesting natin kung negative o positive trigger ba, tatanggalin natin yung dalawang sakit na yan. So ito, itong dalawang sakit na to, tatanggalin natin yan. Okay, tanggalin natin itong dalawang sakit na ito para ma natin siya. I switch natin mga katropa itong uh, susian, switch natin. Tapos ititestern natin itong dalawang to gamit ang test light. Yung test light nyo mga katropa ilalagay natin sa uh, yung yung clip ng test light ilagay natin sa ground. Tapos i-test light natin itong dalawang sagit natin tinanggal natin. So para makita nyo kung paano natin nasabi na positive trigger siya, kung paano editik Okay, so hindi muna na kailangang pindutin mga katropa. Isusi mo lang yung susian. Hindi muna na kailangang pindutin. Ang gagawin natin, itester natin isa-isa to. Itong isa muna. Okay, hindi siya umilaw. Ayan. Okay. So next natin, itong, itong isa naman. Tester natin. Okay, hindi naman hindi, hindi siya umilaw. So ang ibig sabihin niyan mga katropa, pag yung dalawang sakit ay eh, parehas na hindi umilaw na tinister mo. Ang ibig sabihin niyan ay positive trigger yung busina mo. Okay, yung nagsusupply sa kanya para tumunog ay positive. Pag hindi, umilaw yung dalawang sakit. So, ganyan lang i-test light yung positive trigger. Pag hindi umilaw yung dalawang sakit ng busina, ibig sabihin positive trigger siya. So ito, meron siyang kulay na green, ay yung ground natin. At ito yung light green, ay yun naman yung trigger ng busina. So positive yung pumapasok dito sa light green. Yan. So ganyan ganyan mag-testing mga katropa kung positive o negative trigger ka. Pag itong dalawang sagit na to, tinester mo na nakasusi, hindi umilaw, ibig sabihin positive trigger yung busina mo. So ganoon lang siyang kadali i-check gamit ang test light natin. Okay, malinaw ba yan? Okay, tara, sa taas na tayo. Okay, dito sa taas mga katropa, uh, kailangan natin ng diode. 6 amperes o 9 amperes, walang problema. Basta importante, diode siya. Tapos lagyan natin ng wire to mga katropa. Ang importante mga katropa, yung marking, ay yung titignan nyo kasi importante yung marking ng diode. Lagyan mo natin to ng wire mga katropa. Okay, so ito na, nilagyan na natin ng wear mga katropa yung ating diode. So, <coughs> unahin natin ang katulad ng sinabi ko kanina, ang importante yung white marking ng diode, yung kung saan siya tatapat. So, unahin muna natin yung walang marking mga katropa. Yung walang marking ng diode, ilagay natin dito sa light green ng switch ng busina. Ayan, yung walang marking dito sa light green. Diyan, diyan natin siya ilalagay. Okay, ilagay muna natin. So ito yung sinasabi ko, yung light green. Ito yung trigger ng busina. Kung nakita nyo sa baba kanina, light green ang trigger niya. So yung walang marking, ayan, uulitin ko ulit. Huwag kayo makulitan, uulitin ko lang para hindi tayo malito. Yung walang marking sa diode, ilalagay natin sa light green. Yan. Okay, so ilagay muna natin mga katropa. So, katulad kanina, mga katropa, sa pag natin, gamit ang tester, ka, uh, gaya ng sinabi ko, pag isusin mo yung susian, itester mo yung dalawang sakit, pag hindi umilaw, ibig sabihin, positive trigger ka. Mamaya, i-discuss natin kung paano yung negative trigger. Okay? So, next natin, mga katropa, yung mayroong white marking, dito natin ilalagay. So, hanapin natin yung sakit na to, o sakit ng headlight nyo, na may mga kulay na ganito. May kulay na green, ayan, ayan yung ground natin. Merong blue, ayan yung high beam. Ayan yung blue natin, high beam. At meron tayong white, ayan naman yung low beam. So itong diode na merong marking mga katropa, itong diode na merong marking, yung white marking, ilalagay natin dito sa high beam. Diyan, diyan natin ilalagay yung diode na merong white na marking diyan sa high beam. Para pag bumusin na tayo, magpapasing siya ng buong ilaw kasi naka-high siya magpapasing siya ng high beam pag nagbusi na tayo. Diyan natin ilalagay yung diode na mayroong white marking. Okay? So ilagay mo natin mga katropa. So mas recommend ko to mga katropa, hindi mo na kailangan bumili ng switch na pang-passing o hindi mo na kailangan magbutas ng kaha mo para magkaroon ka ng passing. At the same time, safe pa yung yung pag-overtake mo kasi bubusin na mo na nga papasingan mo pa. So, kitang kita ka talaga. Kitang kita ka nung kasalubong mo. Kasi, nawawarningan mo talaga siya. Tapos, pagkatapos niya mga tropa, linisin na natin yung mga dapat linisin. Tapos, ibalik na natin yung uh, kanyang sakit dun sa busina. Okay. Okay, ibalik na natin. I-organize natin. Tapos, isa na natin yung headlight niya. Lagyan na natin, iti-testing natin. Pagkatapos ating matesting to, isusunod naman natin yung yun, yung Yamaha, yung mga negative trigger naman. Kung yung motor mo negative trigger, ito na yun yung pangalawang tutorial natin. So, to in one tayo sa tutorial. So, ito na mga katropa, itesting na natin, ibalik na natin yung mga dapat ibalik. Itesting na natin yung mga, itesting na natin yung ilaw kung gagana. Yan mga katropa. Sakaling o overtake ka, binubusin na mo na yung kasalubong, winawarding nga mo pa siya. So, mas safe siya. Safe siyang gamitin sa mga long drive o lalo na sa mga mabibilis magpatakbo. At least 2 in 1 ka na. Yung kamay mo, hindi mo, siya, hindi mo na kailangan lumipat yung kamay mo para pumitik pa ng another switch doon sa iyong uh, passing light. So, next natin ito mga katropa. Eh, sunod natin yung uh, ating negative trigger Uh, ituturo, ko, ituturo ko rin sa inyo kung paano i-check kung negative trigger yung motor mo. So, ito yung ating positive trigger. Okay na tayo dyan mga katropa. Tapos na yan. Sa negative na tayo mga katropa. Okay, good na tayo dyan. Okay, mga katropa. Dito naman tayo sa negative trigger. So, yung positive, tapos na yung positive. Dito naman tayo sa negative trigger. I-discuss ko sa inyo kung paano i-testing o i-tester kung bakit nasabing negative trigger ka o paano malalaman kung negative trigger ka. Yung kung yung kanina na natin na hindi umiilaw yung dalawang sakit na to, ngayon ititester naman natin to kung anong pinagkaiba nila. Yan, okay? Pero bago ang lahat mga katropa, i-discuss ko, muna kumuna sa inyo kung anong purpose o saan yung pwesto o paano gamitin tong uh, ating relay. Itong relay na to mga katropa, patulad din to ng relay ng busina. So katulad nung nakikita nyo rito, parehas lang sila ng relay ng busina mas maganda nga lang gamitin ito kasi compact siya at hindi na kumakain ng espasyo dun sa loob ng headlight. So, mas, ma mas prepare ko to mas recommend ko itong gamitin. Okay. So, ito mga katropa, ito, trigger to Ayan, trigger ng relay yan. Kung nakita nyo yung relay sa kabila, ito yung number 85 natin. Ayan. Dito nakapwesto yung number 85. Trigger siya. Okay. So, next natin mga katropa, ito yun, yung gitna naman, ito yung common o yung number 30. Nakikita nyo sa relay, ito yung number 30 ng relay. Eh, yung common. Siya yung main supply. Okay? Next natin, ito yung number 86. Trigger din to. So, itong 86 tsaka 85, pag napasokan ng 12 volts to, mag-trigger tong si common dito sa dalawang to. Dyan. Mag-trigger sa dyan. So, trigger lang yung 85 tsaka 86. Next natin mga katropa, ito yung normally closed natin. O kung makikita nyo sa relay, ito yung 87A. Itong kabila naman, ito yung normally open. Ito naman yung 87, nakikita nyo sa relay. Pero kadalasan mga katropa, pag ginagamit natin ito sa passing light, hindi na natin kailangan yung 87A o kaya yung normally closed. Tatanggalin na natin yung normally closed dito pag passing light yung paggagamitan nyo yun ng relay. So, hindi na natin kailangan. Ang kailangan lang natin ay itong 85 at itong 86 normally open at yung common. Itong apat lang ang kailangan natin mga katropa. Okay, good na tayo dyan. Wala nang problema dyan. Tara, i-ano natin sa motor. So, ito na yung motor mga katropa. Bago tayo magsimula, ipa ko sa screen kung anong kaparehas nitong negative trigger. Okay, nakikita nyo sa screen ay yung kaparehas nito. Itong Yamaha negative trigger to pero makikita nyo sa screen nyo, yung iba pang kaparehas niya na negative trigger. Okay, ayun yung mga negative trigger natin, okay? So, bago ang lahat mga katropa, kailangan yung headlight nyo, uh, LED para mas maganda, pero ito sa bayaw ko, ordinary lang na headlight. Pero pwede na rin itong ipassing, walang problema dyan. Pero mas recommend ko, kung LED yung gagamitin nyo para mas maliwanag, kitang kita ka talaga kayo kahit malayo. Okay. Okay, so ito yung kanyang busina mga katropa. I-discuss natin mamaya yan. Pero mas maganda kung tanggalin muna natin yung headlight. Kasi dyan tayo maglalagay ng relay. So babaklasin natin yung kanyang headlight muna. So ayan yung headlight niya mga katropa. Tanggal na. Kakakita uh, nyo may espasyo niya. Medyo maliit lang. Kaya mas recommend ko yung uh, mini relay. Yung compact na relay para hindi kumain ng ano espasyo. So punta muna tayo dito, punta muna tayo dito mga katropa, i-discuss ko muna sa inyo kung paano i uh, malalaman kung negative o positive trigger ka. So i-switch mo lang yung susian mga katropa. Ayan, switch mo lang. Tapos gamit yung uh, test light natin, itong dalawang dalawang sakit ng busina katulad ng ginawa natin nung kanina sa SYM. Itong dalawang sakit ng busina tanggalin mo kasi i-tester natin 'yan gamit yung test light. So, ang gagawin natin mga katropa, itong <coughs> test light natin. Okay? Itong test light natin mga katropa, ilalagay natin sa body ground. Katulad ng ginawa natin sa SYM kanina. Kung paano na natin i-chinect. Ilagay natin sa body ground. Yan. Pwede na yan. Tapos, isa-isa natin ititest terto yung dalawang socket tulad ng ginawa natin dun sa kabilang motor sa SYM. So, hindi mo na kailangan pindutin yung switch ng busina. Iti-tester mo lang. Okay? So, unahin muna natin itong isa mga katropa. Tester natin. Okay, hindi siya umilaw. Next natin mga katropa. Itong kabila. Yan. Yan, umilaw siya. Yan. So, ano ibig sabihin niyan mga katropa? Kung dun sa SYM, yung dalawang sakit ay eh, hindi umilaw, ibig sabihin, positive trigger ka. Pero pag naman, yung isang sakit ay hindi umilaw tapos yung isa umilaw o basta yung isang ilaw ng sakit ng busina ay umilaw siya ibig sabihin negative trigger ka so dalawang sakit hindi umilaw positive trigger ka pag yung isang sakit umilaw negative trigger ka so ganyan mag check kung negative ka o positive, positive trigger ka kaya napaka importante na meron kang test light mga katropa sa pagwawiring kailangan ng test light para hindi natin nahuhulaan yung trabaho So ibalik na, na natin ito mga katropa na confirm na, na natin na tayo ay negative trigger. Yan, ibalik na natin yan. Okay na yan. Sa Yamaha pala mga katropa, kung makikita nyo sa Yamaha, ang kanyang trigger ay kulay pink. Yan, nakikita nyo. Pero mamaya i-flash ko sa screen kung ano yung mga trigger ng bawat bang ng negative trigger. Okay, dito muna tayo mga katropa sa taas. Hanapin yung sakit na to kung kayo ay STX. Yan, o kung Yamaha. Hanapin yung sakit na papuntang switch ng busina. May makita kayong kulay pink. Yung Yamaha kasi mga katropa, pink yung trigger niya. Yung pinaka-trigger ng busina, pink. Pero yung ibang brand, ito, taplash ko na rin sa screen kung may kita nyo. Eh, yung brand ng bawat uh, motor. Kasama dyan yung Rossi 125, 150, Moto Push, Motor, motor Star. Mga negative trigger yan mga tropa. Negative trigger lahat yan. So, ayan, makikita nyo yung brand, yung horn wire ng trigger niya. So, nakikita nyo, okay? Diyan nyo ilalagay yung ating gagawin. Okay, malinaw ba yan? Okay, so, dito sa relay mga katropa, ang uunahin natin dito ay yung ating number 86 na trigger. Ah, ito, nakikita nyo yung pwesto, di ba sabi ko, ito yung 86. So, itong number 86 ng relay mga katropa, yung relay na gagamitin nyo, kung horn relay ang gagamitin nyo, nakikita nyo. Yung number 86 ng relay, dito natin ilalagay sa ating Horn Trigger. Yan, nakikita nyo kanina sa pinlash natin sa screen. Hanapin nyo yung mga kulay na yan. Doon nyo ilagay yung number 86 natin. Sa trigger ng ating busina mula doon sa switch ng busina. Okay. Yan yung ating number 86 na sa pink wire ng uh, trigger ng Yamaha. Okay. Next natin mga katropa yung common, yung number 30. At yung number 85, pagsasamahin natin silang dalawa. Yan. Pagsasamahin natin silang dalawa, tapos ilalagay natin sila doon sa itong dalawan to, yung common tsaka 85, pinagsama natin, ilalagay natin siya doon sa susian. Dito sa light brown. O, nakikita nyo? Yung light brown. Ayan yung galing ng battery. Pag sinusim mo, susuplayan yung light brown. Ayan yung accessories wire ng Yamaha. Pero ipapakita ko na rin sa screen nyo yung iba't ibang brand tapos iba't ibang ignition wire. ay yung mga accessories wire. okay may kita nyo ba dyan sa screen nyo iyan, yan yung mga ano kung motopush ka motor Suzuki, Kawasaki. ka yan may kita nyo so yung pinagsama nating dalawang wire yung number 30 o yung common tsaka 85 ilalagay natin din sa accessories wire sa susian dito sa light brown o depende sa motor nyo nakita nyo sa screen ko ano yung kulay ng wire ng motor nyo dyan nyo ilalagay Okay, tapos suksok natin dyan. Okay, yan. Okay na. So, okay na yan. Ayan na yung ating pinagsamang wire. Yung common, number 30, at yung 85. Next natin mga katropa, yung number 87 natin o kaya yung normally open na tinatawag natin o yung 87 sa relay. Yung 87 sa relay mga katropa, dito natin ilalagay sa high beam, sa yellow wire. So, ipa-flash ko na rin sa screen nyo kung bawat brand o yung ako ano yung high beam ng motor nyo. Yung Yamaha, Suzuki, Kawasaki, Rossi 125, 150, Moto Push, Motor Star, na lahat mga katropa. Kung anong high beam ng motor nyo. So, dyan yung ilalagay yung ating number 87 o normally open ng relay. Doon yung ilalagay sa high beam. Yan. Yan mga katropa pasuksok nyo lang o kaya pwede kayo mag-slice o balatan nyo, walang problema. Uh, wala namang kaso doon. Importante, malinis yung pagkakagawa at hindi grounded. Okay? So, yan lang mga katropa. Tapos, ito na. Balutin nyo na malinis. Ayan na yung rili natin. Tapos, isauli na natin yung headlight. Yung mga dapat isauli, isauli na natin. I-testing na natin mga katropa kung gagana yung ating mga ginawa dito sa negative trigger. Okay? Okay, nasa uli na natin mga katropa yung kanyang headlight. Ayan, ordinary lang yung headlight niya pero okay lang. Pero mas recommend ko kung nag LED kayo para mas maliwanag yung pagpa-flashing nyo. i natin yung kanyang ano, uh, mga katropa para makita nyo yung resulta ng ating negative trigger. So, yun lang mga katropa. Ganyan lang kasimple kung paano i-check kung negative o positive trigger ka. At paano maglagay ng horn with passing light. Yan, hindi mo na kailangan magdagdag ng switch pa para magkaroon ka ng passing light. So, muli mga katropa, maraming salamat sa inyo. Sana magamit nyo sa hanap buhay o may lagay niyo sa personal ninyong motor. God bless mga katropa. Bye-bye.